So what's up mga packers? It's me, Clueless Biker. At since napakainit ng panahon ngayon, bibigyan ko kayo ng isang mabilisang episode. Kaya tawa na satsat. Ano ito mga packers? Oh wow! So ganun lang pala kasimple mag-change oil ng ating motorsiklo. At syempre kung mag-change oil ka na rin lang, at may pagkakatiwala ang motorsiklo mo sa mga pipitsuging langis. Syempre gumamit ka ng lubricants of champions. Walang iba kundi ang Repsol. If it's good enough for MotoGP racing, it's good enough for your bike mga packers. Sabi ko sa inyo mabilisan lang to. Kaya hanggang sa huling change oil natin mga packers. See ya! Yeah. Like and subscribe for more cat food action. Yeah.